gusto, may palisosod ka na itong tanan. Once again, tungkol kay Webes, niya napunta, niya itong matag Webes ng Tulumanon, ng itong kapihan sa PIA, dinhi lamang sa itong paboritong istasyon sa NYTR. May gagawin lawang may undos, no? Doon Los Mayo, nagkagayang overall para sa mga taga-Tagbilaran. O doon ay mga taga-lungsod nga magsunod-sunod na ang piyesta. Ni suod na ta, ni tikang na sa Guans piyesta o niya. Siyempre, ay kinaiyan ng mga Bulanon na bagay kay sa tibuik tuig manarbaho ng Bulanon ba? O niya, ang panarbaho niya, murag halos katunga siya sweldo, ay gastos pista. O niya, ang mga 1/4 nga mahibili na mo na iyang panghatag sa iyang mga kuhan, no? Panghatag sa iyang mga relatives. Unya, 1/4 ko na murag mo ipaim-ayong sa balay. The rest na murag na-adjust pista ka doon. So sigurado nga para sa mga mumuong Bulanon, murag malipayon ang ilang pista. Buti pa sa buta na, malipayon po na ilang kuhan tigali. Kinabuhi isip mamumuo. So, karong punang may gana, upan na ito atong matinugyanan sa Department of Labor and Employment, no? Atong hisgutan diri, atong ipadangat diri sa mga Bulanon, ang atong mga kalambuan o katikaran kabahin sa pamuo, labi na yun dinis Pilipinas, o dinis po specifically. Unya, gawa sana pa hingala, magkita po tao kung sa mga maing hisgutanan, nga atong pwede ikapadangat din yun niya, mga maing balita, ikan sa Department of Labor and Employment. And at the same time, ato pong tanawin ng unsay mga programas dole nga pwede pa para sa atong mga kaigsuunan nga hantod karon nagita pagpaagi nga makapanarbaho. At the same time, makakuha og igo nga katapos skills, mga skills training, luna man ni sila. Unya, luna po dyan sila mga proyekto alang sa pamuhunan sa mga kaigsuunan nato nga interesado mga pasugod o negosyo. So karon po na may gara sagan sa atong kaubanan diri si Elvin Pungosya o si Jose Rino Tista. Tugutin nga kini si Ray Antonio, magkikuban ka ninyo sa ka oras. Unya, di tamaglangan mga inana. Atong introducing nyo ang mga resource persons ron karon na puna. Punahon ang atong information officer sa atong information officer at the same time labor and employment officer sa atong Department of Labor and Employment. Si Ma'am Lizelle Pisanya, Ma'am, good afternoon. Welcome sa kapihan sa PIA. Mayong hapon, Sir Ray. Salamat kaayo sa inyong imbitasyon. Kung mayong hapon sa atong suking team paminaw. Okay, daghang kay salamat sa pagsanong, no? Uban po niya mga higala, ang atong Senior Labor and Employment Officer sa atong Department of Labor and Industry, si Sir Felicito Bonio. Sir, good afternoon. Welcome sa kapihan. Ngayong hapon na ito, tanan, no? Kami nasa ito ang Tigpagnaw, hinapunta nga sa amo ang pagbisita karon doon na may napupo kung makahatag ninyo, makaalagad na mo on behalf sa amo ang ahensya sa Department of Labor and Employment. Okay. Daghang kay salamat sa pagtampon, sir. Kining di na tamaglangan, no? Atong sugdan, atong isgot-isgot ka. Kining going back karita sa TIPC, kining kasagaran na itong mga kaigsunan karon na pangayo o kanang increase na po sa sweldo tungkol kay lunay taas nga kining inflation na puno o niya ko ay pwede na ito ma-explain kung sa'y proseso kay kasagaran na anay nagsigi o pangayo o niya kining ko sila ginawa ba nila automatic lang pwede na yun. So pwede na ito ma-explain na si Jude okay, mas maina na ipamutan, no? Labi na sa katuang mga mamumuon for the information to everybody. Actually, kani mong pag-fix o kani mga minimum wage, nagitay isa muna, no? Mao ni ang RTWPB, mao ni ang wage board. Kani pag-determine, no? Nga kinahanglan i-increase, kinahanglan ila pa nang i-studyhan, doon ay mga research, nga doon ay mga intervening factors na kinahanglan i-increase. For example, mahal kung sila, whatever, so ila pa nang i-studyhan, dahil na automatically nga pwede na siya. And then, of course, kung doon ay petitioner, automatically po nga ditsuon na kung nila nga ila i-grant. And then, kung doon na siya i-process, kinahanglan na siya public hearing, public consultation. Kung doon
doon na ba ang ayan? And then, actually, it is composed, more ni siya, tripartism na siya. Concept, so doon ay parehas ni TIBC, doon na this is duly represented from the management sector, labor, and government. So sila anak mo determine kung ang ayan ba yun, dili mata kaditso, although doon na sila have the right to have habitation, no, pilagay lahat dapat increase, depende mo na sa ila. Pero dili yun na siya, kinanap mo siya further evaluation, study, research, na siya. Usap na siya o i-grab magkano pilagay increase. Kaya kinalan na mo na i-check and balance, hindi na siya dali. Anyway, ang RTWPB sila na. So, atong tatanawan kung siya wala pa man tayo update kung doon na ba yung mga petition or intervening factors na murag mo kayo mga, kinala na yung increase or hindi. Ang last na ito nga ko, last nga kining, last nga pagawasan ng wage ko, minimum wage. Okay, sige. Gano'n sa rin eh? Around August 3, sir, last year. August of last year. Kung doon na siya malawat bahin sa hantun anus ara ka pwede, no? Murag dili mahimo nga doon na kaayo itong first nga round of increase, no? Di ba na ikuan? Doon na provision na rin? Actually na, but if in case nga doon na ginagawa yun, pwede rin siya mag-test kay depende man, baga ang ingon ka na as what they said nga, kung doon natin yung mga factor na ginagawa siya, muna dahil hari petition, na dahil, in fact, di kinikabot tuking na na-increase, nanaba, nana na siya. Kung kinahanglan siya, if it is necessary na doon na increase, depende. Okay, kinahanglan nga ang atong mga labor union sa magtanaw sila nga, may makayo sila ng tigdakuha o niya, di na makasildo ang ilang employer, management. So, posible nga magsira na yung noon. So, mga nagkakinalan, sabot-sabutan yun, nila, dili mahimo o ang side na sa mga mamumuo, may mag-demand o pilay salary, no? Kinahanglan, istoryahan o niya. Dili ang taga-dole, may magbuot. Ang dahil regional council, mooy wage board, mooy magtanaw. So, dili na to, basolo ng dole o gamay ng sildo at mga tao. Kining kuha na natin ganit. As to kining pag-implement aning atong kuan, unsa man usual nga pinaka maayo as to dole, pinaka sayon nga pamaagi sir nga aron mapatuman gyud nato ang minimum pananglitan sulat sa usa ka rehiyon. Unsa man sa tanaw ninyo sa dole, unsa may pinaka maayo gyud nga kining paagi aron ang atong mga kaigsunan pud nga mga wakit in town, dili ma-alcansi kita for now. Ako lang marag mo sa ito gamay, no? It's a sort of comparison ba? Comparison niya. Comparison niya. Usay definition sa living wage o sa minimum wage. So, sometimes, in reality, di ko mo makuha mo ang living wage. Okay, kaya living wage, individual na ko. Pinali ang ngayon mo. Ano ba? So, kanang ito ang magulis. Naagita, we're just, buwan mata ka na naka-angkor mo doon. Sa kung siya inaasa, dapat, kung siya kayo na-agrihan, o kung siya ang ngayon, mawala mo kayo ito. Kaya sa Department of Labor, muna dapat na aprubahan ang minimum wage, so iko rin we're just implementing the law. Okay. So, mura ni amo. Pero sa akin magod, wala, hindi ko tagakuha, ilahapon ang they entitled to their own opinion, kung ali ko na siya, so di ko na ito, tanawin ko na ito, timbang-timbang kung ito. Okay. Na yung mga kaso din nga, kanang mga itong mga mamumuo nga, kini reklamo aning anang gamay ra mga nasildo sila kaabot sa minimum na standard kita sa regional man depende man palitan Cebu ka dili po pares po kay na may klase sa lugar nila lahi po ng industrial o agricultural, no? Pero in cases of Bohol kini diha natay nadunggan sa una, I don't know kung sa katinuod o doon na mag-proven nga kaso aning doon na yung mga trabahante ko doon din nga napugos o dawat aling sweldo nga dili ganyan magkapot sa minimum. Unya, kung panaglitan sila ni karon, kung sa may pinakamayang paagi nila nga buhaton na aron in a way,
mahibaw ang dole, mapatuman na to ang wala at the same time, wala'y maalkansi na to. Dili alkansi trabahante o niya. Dili po magaginacheck na ko ang management kita. Yes, Ma'am Daisy. Actually, sir, naatay programa sa DOLE nga gitawag og single entry approach. Okay. So, ang aim ani niya ang pas-pas nga pagsulbad sa problema sa atong mamumuo. Pas-pas, wa sila'y gasto po, no? So, actually ako, usa ko sa kanang SENA officers, si Sir, usasan siya sa SENA officers, ang mga empleyado pwede nga mo reklamo sa DOLE. So, actually, daghan gid kayo og complaints na nga niagi sa ako. Oo. So, hatagan din nato na sila igong panahon nga maka-meeting. Usually, sir, mo take na siya og 30 minutes or 45 minutes to 1 hour. So, kaya pag-kumat so every meeting. So, mauni siya nga gipakot yun ni sa gobyerno sa ato ang mga workers no nga naa sila'y paagi nga makatabang ta sa workers kung naamang galing nga gikulangan sila sa ilang sweldo kung naa pa sila ibang reklamo. So usa na siya pwede ta nga mo reklamo dito sa DOLE. Another thing is kaning inspection. So actually sa Bohol, sir, naatay duha lang ka labor inspectors sa Tibok Bohol. Kunya naatay support nga mga inspectors no designate kay medyo gamay-gamay ra gid na ang duha for whole Bohol na. So pasalamat kita nga naabot tay mga staff nga nitabang sa inspection. So usa ni siya kapaagi nga makita, ma-trace no kay i-interview man yung workers. Kung tinuod ba nga minimum sila or above minimum mas nindot no na sila SSS, PhilHealth, Pag-ibig. Again no, reminder sa employers nga mandatory the 4 basic rights of a worker: SSS, PhilHealth, Pag-ibig, and minimum wage. No? Bisan pa og probationary na siya. No? Di pa sabot nga kung probationary 75% lang or 70% sa minimum wage. So wala gid na siya sa ato ang balaod. It's another reminder po no sa atong mga workers, if ever name ang taga-DOLE, tugang ng yunta. Kay it already happened before, sir, na there are workers nga maingon sila nga minimum sila pero dili di ay, and ilang i-blame ang DOLE nganong wala declared as underpaid sila. How will DOLE know if they will not they will not expose no or they will not tell the truth nga underpaid sila. So si DOLE dili pa pwede maghula-hula si DOLE. Oo nga, dili sila minimum. So kinahanglan mi na ay papel nga basihan. So reminder lang po sa ato ang workers. So in cases of inspection kita ni nga kaso, so appeal ang libro kita matataw sa kumpanya. Yes, sir. Kung kuha kita nila request for tayo magkuha ng access. Okay. O kung kuha sila kay part mo na sa visitorial power, so inanap na required na nila business permit or payroll. So appeal na siya. Okay. So ilan na, check na nato proof of ka ng employment record, coverage sa SSS, social protection benefit. So appeal na. So they as well as kaning sa OSH, kaning sa occupational safety and kung sa mga administrative ka ng requirements, so they have to comply also, so parts of compliance. At ito, we're not considered as state, no? State approach. Ang ato lang is just to remind them, the government friendly naman, di ba? Basta amo lang is tanawan niyo because there are some ato lang, there are some mga negotiating profit oriented. So please lang. Kaya actually, tanawan mo partnership mo yan. Okay. Kung sa man, just like us man, kung sa man ang negosyante, kung may trabante, in the same manner, kung wala po ang negosyante, kung sa man, so partnership mo yan na actually. So mana siya na, kung may mo, kaning tagakin na sila kung sa'yo dapat. Pero sa ilan, ato pong tanawan, kaya sa balakot po, the employer, klaro kayo na sa management prerogative, na po na sila yung right to protect sa ilang business.
So muna nga, di are some po mga workers na ako po na mas may just take this opportunity nga please, kung sa inyo, once i-hire mo, i-consider mo as an asset. No? Asset mo. So please lang, kung sa dapat may policy, rules and regulation, please tumana. Should abide. Otherwise, may naman na. So pwede na ba sila? Sa under sa management prerogative, pwede man sila ma-fire, pwede sila ma-terminate, pwede sila ma-kuhan. Basta lang, ang importante na lang due process. Okay. Muna ko sa akin, labi na ba ron, ang amo na bandayan nga, madugay-dugay na, pwede na siya mo-absent, pwede mo kuhan, so di na pwede. Kaya pwede na pwede, ang kuhan kay, lisod na sa kayo, maluwi mo kayo ikaw negosyante na kansi ka, kasi mali, hindi mo na pwede, punctuality, importante ka na. Hindi mo na, in every right, there's a corresponding obligation, or right, duties and responsibilities. So, good part, good part yun sa natin kita. Okay. Anyway.